Hello mga ka-MU! Welcome to Murang Ulam! Promise, ang sarap nito. Lalo na sa gagawin nating sawsawan, panoorin nyo hanggang dulo. I-prepare nyo po itong mga gulay na ito na napakadali lamang mahanap sa palengke. I-grate ang kalabasa at carrots. Sa isang bowl, pagsamasamahin ang kalabasa, carrot, dahon ng malunggay, sibuyas, bawang, at haluing mabuti. Mga ka-MU, nasa sa inyo kung gaano kadaming gulay ang gusto ninyo. Yung iba naglalagay ng hipon, so kung nakaka-LL naman kayo, maglagay kayo ng hipon. Oh, alam nyo ba kung ano ibig sabihin ng nakaka-LL? Sige nga, hulaan nyo nga mga ka-MU. Ita-transfer ko ang aking mga gulay sa isang mas malaking bowl para mas madali ko siyang mahalo kasi medyo madami. Ngayon, lagyan po natin ito ng harina, cornstarch, asin, paminta, at haluin natin mabuti. Maaari kayong gumamit ng kamay. Ako gumamit na ako ng kamay kasi para mas madali ko siyang mahalo. Next, sa isang bowl naman, mag-crack tayo ng isang itlog. Maglagay ng oyster sauce, pero optional po lamang ito. Kung ayaw nyo, di wag. Patis, paminta, at tubig na malamig. Haluin natin mabuti hanggang mag-combine lahat ng ingredients. Next, sa ating gulay, ihalo na natin ang ating liquid. Haluin itong mabuti hanggang medyo lumapot ang ating mixture. Yan, ito po ang consistency na hinahanap natin. Sa ating pan, magpainit ng mantika. Pag enough na yung init, syempre, piprito na natin ang kalabasa mixture natin. Gumamit ako ng panukat dito para wala lang. Arte lang. Pero alam nyo, parang mas okay sa akin yung diretso na lang na ganito. Pero nasa sa inyo yun kung ano na mas bet ninyo. Yan. Pag nag-golden brown na po, alisin na natin to sa mantika. At ang ating next batch ay ganun din ang gagawin. Okay? Patiktikin natin ng mantika sa isang rock o kaya sa paper towel. Mga ka-MU, tingnan nyo, meron pa akong natira dito ng konti. Siguro mga 3 to 4 ang kaya nito. Lulutuin ko to mamaya sa dinner, so nakakatipid at ilalagay ko lang to sa ref. Ngayon gagawa na naman tayo ng sawsawan. Sa isang bowl, maglagay ng suka, sibuyas, pipino, siling labuyo, asukal, asin, paminta. Haluin natin mabuti. Naku, napakasarap talaga nitong sawsawan na ito. Pwede nyo lagyan ng konting toyo para magkakulay. Narito na ang ating gulay okoy. Napakasarap!
Ang kagandahan nitong sawsawan natin, napakasarap niya kasi nakadagdag sa sarap ang pipino. Okoy, kanin, sawsawan at kape. Promise mga ka-MU, napakadami ko talaga nakakain nito. Tapos laging merong sawsawan, I promise, ang sarap talaga. Please don't forget to follow Murang Ulam sa ating mga social media accounts. Meron tayong YouTube, Instagram, Facebook page at Facebook group. Join na kayo!